Bilisan mo, Lola. Baka abutan niya tayo. Hindi. Hindi maaari. Hindi natin yung pwedeng hindi makuha. Bakit, Lola? Ano yung sinasabi mong hindi pwedeng hindi makuha? Hindi kasi natin nakuha yung milyones. Nabaliwala lang ang ginawa natin. Hayaan mo na yun, Lola. Ang mahalaga ay makalayo tayo at matakasan siya. O sige, bilisan natin. Johnny, Apo, bilis! Opo. Isang magandang araw sa lahat ng tagapakinig ng Aswang Confessions at sa iyo, Miss Ligaya. Itago mo na lang ako sa pangalang Junie. Ang ikukumpisal ko sa iyo ay isa akong baklang parlorista na patuloy na nakikipaglaban sa anumang hamon ng buhay kasama ang aking Lola Pasing. Hindi niya tunay na pangalan. Kami na lamang ang magkasama mula nang pumanaw ang aking mga magulang. Hinikayat ako ni Lola na ipadala rito sa inyong channel ang aming nakakatakot na karanasan. Isang karanasang masasabi ko na ito na yata ang pinakamadilim na bahagi ng aming buhay. Pero bago ko simulan ang aking kwento, sa mga tagapakinig na mahilig din makinig ng mga kwentong katatakutan, huwag niyong kalimutan na mag-comment, mag-like, mag-share at mag-subscribe sa channel na ito. Muli ako si Junie at ito ang aking kwento. Oh, umagang-umaga pa lang parang Biyernes Santo na ang mukha mo, Lola. Ang lakas maka-bad vibes kapag ganyan. Paano hindi magiging parang Biyernes Santo ang mukha ko? Tingnan mo sa labas. Halos lahat ng kapitbahay natin ay nagsisialisa na. Tayo na lang talaga ang matibay dito. Hindi tayo aalis dito, Lola. Patagal na tayo nakatira rito at hindi nila tayo basta-basta pwedeng paalisin. Kung kinakailangan, ipaglalaban natin ang bahay na ito. Hindi natin nahayaang tuluyang mawala ang lahat ng magaganda nating alaala dito. Wala tayong magagawa, Apo. Nakikitira lang tayo sa lupa na ito. Wala tayong titulo. Kaya may karapatan silang paalisin tayo anumang oras. Kahit gaano pa kasakit, kailangan nating tanggapin ang katotohanan at maghanda sa kung ano man ang mangyari. Saan naman tayo titira, Lola? Kulang na kulang ang naipon natin para maghanap ng bagong mauupahan. Kung mawawala ang bahay na ito, parang mawawala na rin ang lahat sa atin. E di gawin ulit natin ang ginagawa natin dati. Siguradong mabilis tayong magkakaroon ng pera at agad tayong makakahanap ng mauupahan. Pinamulatan ko ng mata at pinamayawangan si Lola dahil sa sinabi niya. Ano? Huwag mong sabihin na babalik na naman tayo sa dati nating ginagawa. Ay, ayoko na, Lola. Nagbabagong buhay na tayo, hindi ba? Ayoko na manloko ulit ng mga tao. Wala tayong ibang pagpipilian, Apo. Kung kailangan nating manloko ulit at kumapit sa patalim, gagawin natin kung iyon ang paraan para makapagsimulang muli. Sa ginawa nilang pagpapaalis sa atin dito, tinanggalan nila tayo ng pagkakataong magbagong buhay. Sayang, marami pa naman tayong suki rito sa ating parlor. Kapag tumira tayo sa ibang lugar, panibagong pag-a-adjust na naman ang kakaharapin natin. At saka, kahit pilitin nating magbago, hahabulin at hahabulin tayo ng pangangailangan. Akala ko rin kaya nating mag-umpisa ng malinis. Pero sa mundong hindi naman patas, ang mga tulad natin ang laging naaapi. Nakokonsensya kasi ako kapag naloloko tayo ng mga tao, Lola. Pakiramdam ko, hindi na ako akit sa langit. Gusto ko namang mabuhay ng marangal kahit mahirap, kahit gutom. Mas pipili ko na maghirap kaysa mabuhay sa kasinungalingan. Sa panahon ngayon, hindi na uso ang konsensya. Kaya lunukin mo na lang yung konsensya mo, Apo. Ang mga tiwali at kurakot nga sa gobyerno hindi nakukonsensya. Dapat tayo rin. Hindi kita pinalaki para maging mahina, Johnny. Pero huli na ito, Lola, ha? Gagawin lang natin to para makakuha ng pera at makahanap ng bagong mauupahan. Pagkatapos ito, tama na, ha? Promise? Oo, Apo. Pangako. Ngayon lang ito. Napapailing na lang ako. Kung ako masusunod, ayoko umalis sa lugar na yon. Kung saan sinimulan na namin ni Lola ang maging patas sa buhay.
Dati kasi nagagawa naming mandaya at manloko para lang magkapera. Yun ang paraan namin noon para mabuhay. Gusto naming madalian lang ang pagkita ng pera. Sa madaling salita, mga scammer kami. Nang mga oras na yon, hindi ko akalaing muli naming babalikan ang madilim na bahaging iyon ng aming buhay. Kinahapunan, nagulat ako nang tawagin ako ni Lola at tuwang-tuwa siya. Johnny, apo! Diyos ko, eto na ang swerte natin. Oh, Lola, bakit masayang-masaya ka yata? Nanalo ka na ba sa loto? Hindi, mas maganda itong ipapakita ko sa'yo. Tingnan mo, etong post sa Facebook. Oh. Jack, kikita tayo ng limpak-limpak na pera rito. Nang tingnan ko ang post na sinasabi ni Lola, nanlaki ang mga mata ko, Miss Ligaya. Ano to? Albularyo? Gusto mo ba tayong magpanggap ng albularyo, Lola? Pagre-ribad at pagkukulot lang ang alam ko, wala akong alam dyan. Pakinggan mo muna ako, apo. Milyones ang usapan dito. Tingnan mo yung post. Oh, isang mayamang pamilya sa probinsya ang naghahanap ng bihasang albularyo. Isipin mo, isang araw lang na acting. Milyonaryo na tayo. Hindi ganun kadali yun. Ang mga mayayaman, hindi yan basta-basta naglalabas ang pera kung wala silang pakinabang. Paano kung mabuking tayo la? Paano kung may tunay pala talagang albularyo roon at malaman nilang nagkukunwari lang tayo? Hindi tayo mabubuko. Ako ang bahala. At saka, kaya nga sila naghahanap ng albularyo dahil walang albularyo sa lugar nila. Ano pa ang silbi ng mga wig at makeup kit natin? Gagawin kitang mukhang 1,000 taon na ang tanda. Parang galing sa kailaliman ng lupa para magmukha ka talagang albularyo. Baka sa kailaliman talaga tayo ng lupa pulutin kapag nalaman nilang niloloko natin sila, Lola. Ang panloloko ay may kapalit na karma. Ayoko magkapera kung kapalit naman ay sumpa. Anong sumpa-sumpa ang pinagsasabi mo riyan? Wala nang sumpa-sumpa sa panahon ngayon, apo. Ang tunay na sumpa ay ang manatiling mahirap habang may pagkakataon namang umahon. Hindi ako pinakinggan ni Lola. Sa isip niya tumatakbo na ang numero na posibleng mapa sa amin. 10 milyon ang maaari namin makuha kapag nagtagumpay kami sa balak naming pagpapanggap. Pinilit ako ni Lola na kagatin ang racket na nakita niya sa Facebook. Magtiwala ka sa akin, apo. Hindi tayo mabubuking. Magpapanggap lang tayong marunong magbasa ng tawas at makipag-usap sa mga espiritu. Ang mahalaga, makuha natin ang milyones na ibabayad nila. Ay, sige. Sige na nga, Lola. Pero kailangan natin maging maingat, ha? Dahil sa isang maling galaw lang, maaari tayong mapahamak. Ikaw, Lola, ang bahala magturo sa akin kung anong gagawin. Wala talaga akong alam dyan eh. Basta, ako ang bahala. Para namang hindi natin ito nagawa dati. Samantalang noon, nagpanggap na tayo mga doktor at nagampanan mo iyon ng bongga. Malaki rin ang nakulimbat nating pera noon, di ba? O, kering-kering mo ito, apo, dahil matalino ka. Sundin mo lang mga sasabihin ko at siguradong magiging maayos ang lahat. At saka, sigurado ka ba sa racket na yan, Lola? Ang pagkakaalam ko kasi, ang probinsyang yan na nakapost sa Facebook. Marami raw aswang dyan. Hindi ba mapanganib ang lugar na yon? Parang sa Tagong Isla pa yata sila nakatira. Nakakatakot naman. Ay nako, ayan ka na naman sa mga takot mo. Hindi tayo magkakapera kung yan ang pairalin mo. Isipin mo na lang na gagawin natin ito para may malipatan agad tayong mauupahan bago tayo paalisin dito. Nag-uumpisa nang idemolis ang ibang mga bahay sa labas. Baka bukas o sa isang araw, etong bahay at parlor na natin ang gibain. Ay, Diyos sa mahamagin. Kayo na po ang bahala sa amin ni Lola. Ngayon pa lang po ay humihingi na po ako ng tawad sa gagawin namin kasalanan. Ay. Agad na nag-message si Lola sa post na yon sa Facebook. At may sumagot naman doon. Hiningi na nag-reply ang address namin at sinabing ipapasundo kami sa bahay. Magte-text na lang daw ulit kung kailan. Napawaw kami ni Lola. Mayaman nga ang pamilyang naghahanap ng albularyo. Dahil may pasundo pa. Isang gabi,
Nag-text na sa akin yung kontak ko sa post. Sabi ng nakausap ko, magpapadala raw sila ng tao bukas ng tanghali para sunduin tayo. Ha? Bukas na agad, Lola? Ang bilis naman. Ganun talaga. Baka kailangan na nila ng albularyo kaya nagmamadali na. Lola, bakit daw ba nila kailangan ng magaling na albularyo? Wala bang albularyo sa lugar nila? Sabi nung nakausap ko, may kailangan daw tayong gamutin. Hanggang doon lang ang impormasyon na sinabi sa akin. Malalaman na lang daw natin kapag nandun na tayo. Sigurado ka bang legit yan, Lola? Baka mamaya, imbis na tayo ang mag-scam, tayo pa ang mabiktima ng scam na yan, ha? Huwag kang mag-alala. Legit na legit ito, Apo. Totoong Facebook page yung pinagkunan ko niyan. At totoo namang mga tao ang mga nakapost doon. Kaya hindi tayo maluloko. Kinaumagahan, 3:00 pa lang gising na kami ni Lola upang maghanda para sa maituturing kong best performance of our lives. Ang pagpapanggap ng mga albularyo. Inihanda na namin ang mga costume na gagamitin at nagsimula na rin kami maglagay ng prosthetics sa mukha namin upang maging kapanipaniwala ang aming pagpapanggap. Tingnan mo ang sarili mo, Lola. Hindi na ako ang parlolista na si Pasing. Ikaw na ngayon ang dakilang albularyo mula sa Sikihor. Ang husay mo talagang mag-makeup, Apo. Parang hindi na ako ito. Mukhang mangkukulam na ako. Albularyo pala. Hindi ba? Hindi lang ako magaling na parlorista. May future din ako sa pagiging makeup at prosthetic artist. Nilagyan ko ng counting dye ang mga kuko mo, Lola, para mabukang madumi at mystikal. Di ba? Siguradong hindi ka nila paghihinalaan bilang Juan na albularya. Mukhang naihanda mo na rin pala ang mga fake na gamit natin bilang mga albularyo. Eto mga bote na ito. Ano ang laman? Maayos ba ang pagprepara mo niyan? Baka mamaya, mabisto tayo agad ha. Kilala mo ako, Lola. Kailan pa ba ako pumalpak? Kapag ako ang gumawa ng props, paniguradong di kalidad. May tiwala naman ako sa iyo, Apo. Gusto ko lang makatiyak na hindi tayo magkakamali sa pagpapanggap na ito. Dito nakasalalay ang muling pagbabagong buhay natin. At yun ang huling pagkakataon ng aming pagiging totoo. Sa oras na dumating ang tao na susundo sa amin, pansamantala naming iiwan ang aming pagkatao bilang mga parlorista at magbabagong anyo bilang mga albularyo. Nang sumapit ang tanghali, dumating na ang susundo sa amin. Lola, nandiyan na po yata ang susundo sa atin. Siya na siguro yan. Sige, papasukin mo na, Apo. Pagbukas ko ng pinto, bumungad sa akin ang isang lalaking may edad na sa tansya ko'y nasa mahigit 40 taong gulang na. Magandang araw po. Ako po si Reyes, katiwala ng pamilya Redoblado. Kayo po ba sina Aling Pasig at Mang Johnny? Ay, kami nga yan. Ako si Johnny. At ito naman ang kapatid kong si Pasig. Pinapasundo na pala kami ni Doña Celestina. Opo. Inutusan po ako ni Doña Celestina na sunduin kayo. Nakahanda na po ba kayo? Ay, ganun ba? Nako kanina pa kami nakahanda. Kanina pa nga kami naghihintay. Nako, sakto ang pagdating mo, Mang Reyes. Kanina pa kami nakahanda sa pag-alis. Kung ganon, tara na po sa airport para maaga tayo makarating doon. Mukhang kailangan na talaga ni Doña Celestina ang serbisyo natin, no? Tama po kayo. Hindi na po makapaghintay ang aking amo na makilala kayo. Kailangan niya talaga ang tulong ninyo. Habang nasa biyahe kami, panatag ang loob namin ni Lola. Hindi na halata ni Mang Reyes ang aming prosthetics, ni ang aming tunay na pagkatao. Habang nakasakay kami sa eroplano, Lola, may naamoy ka ba? Mabaho. Parang amoy nabubulok. Oo nga, no? Parang may nabubulok nga. Saan kaya nang gagaling ang amoy na yun? May problema po ba? Parang hindi kayo mapakali sa upuan ninyo. Wala naman. Naninibago lang kami. Unang beses kasi naming sumakay ng eroplano. Oo nga. Pagpasensyahan mo na ha. Hindi kasi kami sanay sa ganito eh. nasa ganun kaming tagpo nang makaramdam ako ng antok at di ko na malaya na nakatulog na pala ako.
Nang magising ako, laking gulat ko na makita na nakasakay na pala kami ni Lola sa isang sasakyan. Mabuti at gising na kayo. Nandito na po tayo. Ha? Nasaan na tayo? Bakit wala na tayo sa eroplano? Anong nangyari? Nasaan na kami? Wala na po tayo sa eroplano. Nakaalis na tayo mula sa airport. Ano? Saglit lang akong nakatulog, tapos nakaalis na agad tayo sa airport. Paano nangyari yun? Ay, nakakapagtaka. Bakit wala akong matandaan na bumaba tayo sa eroplano at sumakay sa sasakyang ito? At saka, sa pagkakatanda ko, saglit lang akong nakatulog. Paanong hindi nyo maalala? Palagi kayong natutulog sa biyahe. Nang sunduin tayo sa airport ng sasakyan ni Doña Celestina, nakatulog ulit kayo. Para pala kayong nanay ko, kunting masanda lang, tulog na ulit. Ganun ba? Pero nakakapagtaka talaga na wala kaming matandaan. Ganun ba talaga kahaba ang tulog namin? Kahit hindi pa rin kami makapaniwala sa nangyari, natabunan iyon nang makita namin ang malaki at magandang mansyon sa harap namin. Ay, Lola, ang laki ng bahay. Mansyon talaga, nakakaloka. Shh! Huwag kang maingay. Baka marinig ka nitong si Reyes. Pero tama ka. Hindi tayo nagkamali sa pagpunta rito. Mukhang yayaman tayo rito, Apo. Halina po kayo. Naghihintay na si Doña Celestina sa loob ng mansyon. Pumasok ang sasakyan sa loob ng bakuran ng mansyon. Nang bumaba kami, mas lalo kami namangha sa paligid. Halatang ubod ng yaman ng pamilyang gustong kumuha ng aming serbisyo. Sinamahan kami ni Mang Reyes hanggang sa loob ng mansyon. Pagpasok namin, bumungad agad sa amin ang isang eleganting babae na nakasuot ng magarang kasuotan at balot ng mamahaling alahas ang kanyang katawan. Ay, Doña Celestina, nandito na po sila. Ang mga albularyong ipinapasundo ninyo. Ay, maligayang pagdating sa aking bahay. Ikinagagala ko kayong makilala. Ako si Celestina, isang negosyante. At ako ang nag-post sa Facebook na nangangailangan kami ng albularyo. Ikinagagalak din namin kayong makilala, ma'am. Kami po ay mga albularyong nagmula pa sa Siquijor. Isang karangalan po ang maimbitahan ninyo sa inyong tahanan. Ay, hindi po kayo magsisisi sa pagkuha nyo sa aming serbisyo. Pinagmasdan ko ang bawat kilos ni Doña Celestina. Sopistikada, maingat at mapagmasid. May kakaiba sa kanyang titig. Parang sinusukat niya hindi lang ang kakayahan namin, kundi pati ang katotohanan sa likod ng aming mga salita. Pero kung taga Siquijor kayo, bakit nasa Maynila kayo ngayon? Bakit kayo umalis doon? Nasunugan po kasi kami noon. Naabo ang aming bahay at mga gamit. Walang natira kahit isa. Kaya napilitan kaming magkapatid na magpunta sa Maynila at makitira muna sa kamag-anak namin doon. Nakakalungkot naman palang nangyari sa inyo. Mabuti na lang at nakaligtas kayo. Siguro hindi birong pinagdaanan ninyo bago kayo napadpad sa Maynila. Marami talaga kaming pinagdaanan, ma'am. Pero nagpapasalamat pa rin kami dahil kahit paano, binigyan kami ng pagkakataong magpatuloy at mabuhay. Bueno, huwag kayong mag-alala. Malaking halaga ang naghihintay sa inyo kapag nagawa ninyo ng maayos ang ipagagawa ko. Sumunod kayo sa akin at ipapakilala ko kayo sa bunso kong anak na si Ariela. Siyang dahilan kung bakit kinuha ko ang serbisyo nyo. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa anak ko. Kaya umaasa ako na ang kaalaman nyo ay makakatulong sa kanya. Sana'y hindi masayang ang tiwala na ibinibigay ko sa inyo. Gagawin namin ang aming makakaya, ma'am. Kung ano man ang ipagagawa nyo sa amin. Tama ang kapatid ko. Gagawin namin ang lahat, ma'am. Umaasa ako na kayong magiging sagot sa matagal ko ng panalangin. Ilang gabi na akong hindi nakakatulog. Paulit-ulit na humihingi ng himala para sa aking anak. Kung may kahit konting pag-asa na maibabalik ang dating sigla ni Ariela, kakapitan ko yon. Hindi ko alam kung anong kapalarang naghihintay sa kanya, pero ipinauubaya ko ito sa inyo.
Sana'y gabayan kayo ng may kapal sa gagawin ninyo. At sana'y maging totoo ang himalang matagal ko nang hinihintay. Tahimik kaming sumunod kay Doña Celestina sa mahabang pasilyo sa ikalawang palapag ng mansyon. Hindi ko maintindihan pero parang bigla akong kinabahan habang papalapit kami sa kwarto na nasa pinakadulo ng pasilyo. Ito ang kwarto ng bunso kong anak. Sana'y maunawaan ninyong kalagayan niya. Ano po ba ang problema sa iyong anak, ma'am? Oo nga, ma'am. Ano ba ang sakit niya? Malalaman niyo kapag nakita niyo na siya. Tara na, pasok na kayo. Nang buksan ni Doña Celestina ang pinto ng kwarto, nagulat kami na makitang madilim doon. May konting liwanag lamang na nagmumula sa mga kandilang nakasindi. Bakit ang dilim naman po rito sa loob? Aba napakadilim naman dito. Kwarto ba talaga ito? Sadya talagang madilim ang kwarto ng anak ko dahil sensitibo siya sa liwanag. Ang pwede lamang ay ang mahinang liwanag na nagmumula sa mga kandila. Nasaan dito ang iyong anak, ma'am? Narito ang aking bunso. Itinuro niya sa amin ang dalagang nakahiga sa kama sa gilid ng kwarto. Umungad sa amin ang isang dalagang payat, maputla ang kulay at nangingitim ang ilalim ng mga mata. Mama, may kasama ka na naman? Oo anak, sila ang mga albularyong sinabi ko sa iyo. Sila ang tutulong sa iyo upang gumaling ka. Siya ang anak ko, si Ariela. Maganda gabi, Iha. Ako si Johnny at ito naman ang kapatid kong si Pasing. Ikinagagalak naming makilala ka, Ariela. Kami ang gagamot sa iyo, Iha. Ikinagagal ako rin po kayo makilala. Pasensya na po kung hindi ako makakabangon sa higaan. Nako, ayos lang, Iha. Magpahinga ka na lamang dyan at kami na ang bahala sa'yo. Habang nakatingin ako sa kanya, ramdam kong hindi lamang ang kanyang katawan ang may dinadala. Doña Celestina, hindi po ba talaga pwedeng buksan ang ilaw dito sa loob ng kwarto niya? Hindi talaga maaari. Kahit konting liwanag ay sumasakit ang ulo niya. Parang tinutusok po ang mga mata ko kapag maliwanag. Hindi po ako sanay sa dilim pero mas masakit po kapag may ilaw. Para pong may mabigat na nakadagan sa ulo ko at pakiramdam ko po'y unti-unti akong nauubusan ng lakas. Matagal na bang ganyan ang nararamdaman mo, Iha? Hindi ko po alam. Hindi ko na rin po maalala kung kailan ako huling lumabas ng kwartong to. Simula nang magkasakit siya, palagi na lamang siyang nasa loob ng kwarto. Lahat ng ginagawa namin ay para lang mapanatili siyang ligtas at komportable. Pero alam kong hindi ito normal para sa tulad niya. Ano ba ang madalas na nangyayari sa kanya, Doña Celestina? Palagi siyang nangihina. Hindi siya makatayo ni makabangon. Kaya't palagi na lamang siyang nakahiga sa kanyang kama. Minsan kahit simple lang ang gawain tulad ng pag-inom ng tubig o pagkain, kailangan pa namin siyang tulungan. Nakakabahala at pakiramdam ko'y unti-unti na siyang nawawala sa amin sa bawat araw na lumilipas. Bukod doon, ano pa ang napapansin ninyo sa kanya? May mga kakaiba ba siyang nararamdaman? Palagi po akong nagugutom. Hindi ko mapigilan. Palagi kang nagugutom, Iha? Pero bakit hindi alata sa iyong katawan, Iha? Sigurado akong hindi ka magugutom dito sa bahay nyo dahil tiyak na masasarap at masustansyang pagkain nyo rito. Oo, palagi siyang nagugutom. Pero kahit gaano karaming kainin niya, hindi siya lumalakas. Nangihina pa rin siya. At hindi namin alam kung anong dahilan. Nagkatinginan na lamang kami ni Lola Pasing. Ngunit nanatili kaming tahimik. Mukhang seryoso ang sitwasyong pinasukan namin. Ipinatingin na ba ninyo siya sa doktor o sa mga espesyalista? Ipinatingin ko na siya sa mga magagaling na doktor. Ngunit wala sa kanilang makapagpaliwanag kung anong sakit ng anak ko. Dinala ko na rin siya sa mga espesyalista sa ibang bansa. Ngunit wala ring nangyari. Wala silang kakayahan na gamutin ang anak ko.
Kahit anong gamot ang ibigay ng mga doktor sa kanya, hindi bumubuti ang kalagayan niya. Parang may bagay na hindi nakikita ang mga doktor. Isang misteryo na tanging kakaibang karunungan lamang ang makakaunawa at makakatulong sa kanya. Ibig sabihin, hindi talaga ito karaniwang karamdaman. Seryoso ang sakit niya, Paseng. At hindi ito basta-basta. Kaya naisip kong kumonsulta na sa mga albularyo. Kayo na lamang ang pag-asa ko para gumaling ang anak ko. Doon ko lalong naramdaman ang bigat ng aming papel. Ang responsibilidad na gamutin ang kaawa-awang dalaga na nakaratay sa higaan sa madilim na kwartong iyon. Ngunit paano namin ito gagawin kung hindi naman kami tunay na albularyo? Umaasa akong kayo ang makakatulong sa kanya. Kung papayagan niyo kami, ma'am, maaari na naming simulan ang paggagamot sa kanya. Mama, gusto ko na pong gumaling. Oo anak, gagamutin ka nila. Pero hindi na muna ngayon. Kadarating pa lamang nila at pagod sila. Bukas na lang ng gabi natin isasagawa ang gamutan. Tama po si Mama. Magpahinga po muna kayo. Muli, welcome po sa bahay namin. Kung yan ang desisyon niyo, wala kaming problema. Lumabas na kami ng kwarto dahil magpapahinga na raw si Ariela. Sinabihan naman kami ni Doña Celestina na sumabay na muna sa kanya sa hapunan. Siguradong nagugutom na kayo. Kaya halina kayo't samahan ninyo akong kumain ng hapunan. Sige po, ma'am. Nako, salamat ma'am. Kanina pa nga kami nakakaramdam ng gutom eh. Sandali, tatawagin ko si Mang Reyes. Mang Reyes? Mang Reyes? Ay, ano po yun ma'am? May kailangan po ba kayo? Sabihan mo si Aling Elisa na maganda ng hapunan. Ang gusto ko ay espesyal dahil may mga bisita tayo. Opo ma'am. Sasabihin ko po sa kanya. Dinala niya kami sa hapagkainan. Nanlaki ang aming mga mata ni Lola nang makita ang mahabang mesa. Pinaupo niya kami sa mga upuan na malapit sa kanya. Hindi nagtagal, may dumating na isang babae. Ay, ma'am, nakahanda na po ang mga pagkain. Oh, nakahanda na palang hapunan natin. Nga pala, Aling Elisa, may mga bisita tayo. Sina Aling Pasing at Mang Juni. Mga albularyo na kinuha ko ang serbisyo para kay Ariela. Siya naman si Aling Elisa, ang aming kasambahay. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi rin sa iyo, Elisa. Ikinagagala ka rin namin makilala, Elisa. Kukunin ko na po ang mga pagkain sa kusina, ma'am. Saglit lang po. Napansin kong hindi man lang siyang umiti at agad na tumalikod. Masyado yatang seryoso si Aling Elisa, ma'am. Tahimik talaga at seryosong tao si Aling Elisa, kaya masanay na kayo sa kanya. Matagal na ba siyang naninilbihan sa inyo? Matagal na rin siya rito. Siya lamang ang kasambahay na nagtagal dito. Bakit? Hindi ho ba nagtatagal sa inyo mga kasambahay? Alam nyo kasi, maselan ako pagdating sa mga kasambahay. Gusto kong maayos ang trabaho at marunong silang rumespeto sa loob ng bahay. Hindi lahat ay kayang makasanayan ng ganon. Kaya madalas, ang iba'y hindi nagtatagal. Pero si Elisa, naiintindihan niya ang mga patakaran at hangarin ko para sa bahay na ito. Kaya siya lamang ang nagtagal. Tapat at maasahan. Kahit sa mga simpleng bagay, ramdam mo ang dedikasyon niya. Habang nagkukwento siya tungkol sa mga gusto at ayaw niya sa mga kasambahay, may napansin ako kaya agad akong nagtanong sa kanya. Ay, pasensya na. Pero nasa ng asawa at ang panganay ninyong anak, ma'am? 5 taon nang patay ang aking asawa. Pasensya na. At hindi ko pala nasabi sa inyo. Ang panganay kong anak naman ay gabi nang umuwi dahil abala sa pag-aasikaso ng aming negosyo. Kapag dumating siya, ipapakilala ko agad siya sa inyo. Hindi nagtagal bumalik si Aling Elisa dala ang mga pagkain.
At doon ko unang naramdaman na may kakaiba sa hapunang iyon. Ayan, maaari na tayong kumain. Huwag kayong mahihiya. Kain lang ng kain. Ay, wow. Ang dami naman ng pagkain, ma'am. Nako, pwede po bang kainin ang lahat ng yan, ma'am? Sa amoy pa lamang, mukhang masarap na ang mga pagkain. Pinahanda ko talagang lahat ng yan para sa pagdating nyo. Gusto ko kayong mabusog upang kapag kinailangan na kayo ni Ariela, maayos ang lahat. Sige na, kainin yung lahat ng kaya nyong kainin. Salamat, ma'am. Nagumpisa na kaming kumain ng hapunan. Sa unang subo ko pa lamang sa pagkain, napangiwi na ako. Bakit ganun, ma'am? Parang hilaw pa yata ang mga ulam. Oo nga, ma'am. Parang hindi pag-anong luto. Ganito ba talaga ito? Ganun talagang pagkain dito sa mansyon. Hindi kami mahihilig sa sobrang luto na pagkain. Gusto namin ay malasa pa at sariwang bawat putay. Kaya mas mainam na bahagyang hilaw o medium lang ang luto upang mas maramdaman ang tamang lasa ng sangkap. Ganun ba? Ang pamilya ninyo ay mahilig sa hilaw ng mga pagkain. May paniniwala kasi sa aming pamilya na mas mabuti sa katawan ang hindi masyadong luto. Mas nananatili ang nutrisyon ng pagkain kapag hindi sobrang pagkakaluto nito. Kaya ito ang aming sinusunod. Ang ibig sabihin, hindi kayo gumagamit ng mga pampalasa at preservatives. Oo. Hindi kami gumagamit ng mga artificial na pampalasa o preservatives. Mas gusto naming natural ang lasa at sariwang bawat sangkap upang mas malusog at mas masarap ang pagkain para sa amin at sa aming pamilya. Nagkatinginan kami ni Lola, halatang nag-aalangan. Noon lang kami nakarinig ng ganoon, Miss Ligaya. Ngunit kung hindi kayo komportable sa lasa, pwede kong ipalutong mabuti kay Aling Elisa. Aling Elisa? Aling Elisa? Bakit po, ma'am? May kailangan pa po ba kayo? Lutuin mong mabuting pagkain ni na Lola Pasing at Junie. Hindi sila sanay sa medyo hilaw na pagkain. Sige po, ma'am. Lulutuin ko po ng maigi. Nako, pasensya na. Naabala pa namin si Aling Elisa. Walang problema. Bisita namin kayo kaya kailangan lamang na komportable at masarap ang pagkain para sa inyo. Hindi nyo kailangang humingi ng pasensya. Makalipas ang ilang sandali, bumalik si Aling Elisa sa hapagkainan dala ang bagong lutong pagkain. Hindi tulad ng nauna, maayos na ang pagkakaluto nito. Kaya napakasarap na ng pagkain namin ni Lola. Ngunit maya-maya, nakaramdam ako ng paninikip sa tiyan. Naiihina ako. Ma'am, maaari po ba akong gumamit ang banyo? Oo naman. Diretsuhin mo lang ang daan na yan. Lalo ng kusina at may CR doon. Pwede ka rin magtanong kay Aling Elisa. Sinunod ko lang ang sinabi ni Doña Celestina. Dumiretso ko sa isang maliit na pasilyo hanggang sa marating ko ang kusina. Naabutan ko roon si Aling Elisa na naglilinis. Nasaan po ang banyo rito, Aling Elisa? Nagulat ako nang bigla niya akong nilapitan. Bakit kayo nagpunta rito? Hindi ninyo alam ang pinasok ninyo. Anong ibig mong sabihin, Aling Elisa? Hindi lahat ng sakit gamot ang lunas. Hindi gamot ang kailangan nila. Hindi kita maintindihan. Anong ibig mong sabihin? Laman. Kailangan nila ng laman. Ano? Anong laman ang sinasabi mo, Aling Elisa? Ngunit bago siya nakasagot, may biglang dumating sa kusina. Nakagamit ka na ba ng banyo, Mang Junie? Oo, ma'am. Kakatapos lang. Aling Elisa, maaari mo ba kaming ipaghanda ng panghimagas? Opo, ma'am. Mang Junie, baka hinahanap ka na ni Lola Pasing. Puntahan mo na siya sa pagkainan. Sige, ma'am. Babalik na ako. Sige, susunod na lamang ako. Aling Elisa,
May pag-uusapan muna tayo. Hindi ko na narinig kung ano ang pinag-usapan nila dahil nagmamadali akong bumalik sa hapagkainan. Oo, bakit ka natagalan? Sinundan ka na ni Doña Celestina. Akala niya hinaligaw ka na. Ay, muntik na lola. Mabuti at itinuro sa akin ni Aling Elisa ang banyo. Bakit parang may malalim kang iniisip? Wala ito lola. Naparami lang ang nakain ko kaya medyo sumama ang sikmura ko. Kinabahan ako. Akala ko'y nabuking ka na. Pero ang husay mo talaga, Apo. Consistent ang acting mo, ha? Hindi pumapalya ang pagboboses matanda mo. Hindi ko na sinabi kay Lola ang sinabi sa akin ni Aling Elisa. Dahil hindi ko rin iyon naiintindihan. Nasa ganong tagpo kami nang may narinig kaming ingay na umagaw sa aming pansin. Ha? Lola, narinig mo ba yon? Oo. Parang may kumalabog sa itaas. Parang nagaling yung ingay sa kwarto ni Ariela. Ano kaya ang nangyari? Baka may nangyari na sa anak ni Doña Celestina. Makalipas ang ilang sandali, bumalik si Doña Celestina sa hapagkainan na halatang nagmamadali. Naku, ma'am. May narinig po kaming ingay sa itaas. Ano? Ingay? Ay, parang nanggaling yung ingay sa kwarto ng yung anak, ma'am. Diyos ko. Ano kayang nangyari? Maiwan ko muna kayo, ha? Pupuntahan ko lang si Ariela sa itaas. Kumain lang kayo dyan. Kung may kailangan kayo, sabihin niyo lang kay Mang Reyes. Sige, ma'am. Puntahan mo na muna ang iyong anak. Ano kaya ang sakit ng anak niya, Lola? Kaya nga parang napaka-misteryoso ang sakit niya. Ang payat na niya. Parang mukha na siyang kalansay. Tapos, yung kulay ng balat. Naninilaw na. At yung mga mata niya, parang hindi normal. Hindi kaya naingkanto siya o nakukulam? Kung totoo ngang naiengkanto o nakukulang si Ariela, anong gagawin natin? Anong malay natin sa paggamot ng ganon? Bigla akong kinabahan, Lola. Baka mabisto nila na hindi tayo totoong mag-albularyo. Ano ka ba? Ngayon ka pa kinabahan? Nandito na tayo. Basta sundin mo lang na pag-usapan natin. Kunwari, gagamutin natin siya. Tapos, sasabihin natin na magkakabisa lang ang panggagamot pagkalipas ng 1 linggo. Kapag binayaran na nila tayo, saka tayo aalis dito. Pagbalik natin sa Maynila, aalis na tayo sa tinitirhan natin at hahanap agad ng maupahan sa malayong lugar, yung hindi nila tayo matutuntun. Nakakaawa naman po si Ariela. Ano kaya kung maghanap na tayo ng totoong albularyo at papuntay natin dito kapag nakalayo na tayo? Para kahit paano, ay nakabawi naman tayo sa panluloko natin sa kanila. Kahit kailan, napakamaawain mo. Kung tutuusin, marami naman silang pera. Kaya kayang-kaya nilang maghanap pa ng mga albularyo. Malas lang nila at tayo ang nakuha nila. Pero kung gusto mo talagang tulungan sila para malinis ang konsensya mo, di sige. Pahanap tayo ng totoong albularyo na talagang makatutulong sa kanila kapag nakalayo na tayo rito. Nako, wag na muna natin pag-usapan yan. Ituloy na natin ang pagkain. Daming masasarap na ulam mo. Sulitin na natin hanggang nandito tayo. Natapos na kami kumain pero hindi pa rin bumabalik mula sa itaas si Doña Celestina. Nang biglaan nilang sumulpot si Mang Reyes mula sa kung saan. Ay, pasensya na po. Pero hindi na kayo maharap ni Doña Celestina. Ay, bakit Mang Reyes? May problema ba sa anak niya? Wala naman po. Nagbabantay na po kasi siya kay Ariela. Kapag ganoon, doon na siya natutulog sa kwarto ng anak niya. May nangyari ba sa anak niya? Wala naman pong nangyari sa anak niya. Hindi pa rin kami mapakali. Kaya nagtanong ulit kami sa kanya. Mang Reyes, ayos lang ba si Ariela? Ay, opo, ayos lang siya. May gamit lang na mubagsak sa loob ng kwarto niya. Yun ang ingay na narinig ninyo kanina. Tinangka po kasi niyang tumayo, kaya nasagi niya ang klorera na nakapatong sa meseta, malapit sa kama niya. Mabuti naman at ganon ang nangyari.
Kinabahan kami kanina. Ay, akala namin kung ano na eh. Nang matapos kaming maghapunan, sinamahan kami ni Mang Reyes sa tutulugan naming kwarto. Nasa 3 palapag ito ng mansyon. Dito po ang magiging kwarto ninyo. Pasok po. Ay, ang laki naman ito. Talaga bang ito ang magiging kwarto namin? Ang ganda naman dito. Para kaming nasa 5-star hotel. Pinahanda po talaga ito din ma'am para sa inyo. Ito ang guest room ng mansyon. Mayroon ko na po kayo. Tawagin nyo na lang po ako kapag may kailangan pa kayo. O sige, salamat. Hindi nagtagal, nagpaalam na si Mang Reyes dahil may aasikasuhin pa siya. Pagkaalis niya, isinara na namin ang pinto ng kwarto. Hindi pa ba natin tatanggalin itong prosthetics natin sa mukha? Ay, pwede na Lola. Hindi naman siguro sila papasok dito. Maglalagay na lang tayo ng makeup sa mukha. Patatandain natin ang mga sarili natin. Tama. Magaling ka rin palang mag-makeup, Apo. Siguradong madali lang sa'yo yan. Hindi rin na mahahalata. Naging komportable naman kami ni Lola sa kwarto. Ngunit 11:11 na ng gabi ay gising pa rin ang aking diwa. Hindi ako dalawin ng antok. Lola, tulog ka na ba? Ay, naku, tulog na siya. Ako na lang pala ang gising. Nang may bigla akong narinig na parang may nagbubukas ng pinto ng kwarto namin. Nang tingnan ko ito, Miss Ligaya, tila may pumipihit ng doorknob sa labas. Ha? May nagbubukas ng pinto. Maya-maya tumigil ang tunog. Ngunit hindi doon natapos ang aking kaba. Ay, may naglalakas sa labas? Ang bigat naman ng mga yabag. Si Mang Reyes kaya yun o sa Aling Elisa? Parang paikot-ikot lang ang mga yabag. Sa sobrang kaba ko, nagmamadali akong bumalik sa kama at nagtalukbong ng kumot. Habang nakatalukbong, naririnig ko pa rin ang mabibigat na yabag sa labas ng kwarto. Na tila ayaw umalis dun. Hindi ko maipaliwanag ngunit may kakaibang lamig na bumalot sa aking katawan. Pinilit ko na lang na matulog sa mga sandaling iyon. Hanggang sa hindi ko na namalayang nakatulog na ako. Nagising na lang ako nang maliwanag na sa labas ng bintana. Pupungas-pungas pa akong bumangon sa higaan. Lola, gising ka na rin ba? Oo, Apo. Kakagising ko lang din. Nakatulog ka ba ng maayos? Ay, nakatulog naman po ako, Lola. Pero natagalan ako bago nakatulog. Meron po kasi akong narinig kagabi. Ha? Anong narinig mo? Magsasalita na sana ako ngunit biglang may kumatok sa pinto. Si Mang Reyes. Magandang umaga po, Aling Pasing, Mang Johnny. Gising na po ba kayo? Nako, Lola. Si Mang Reyes nasa labas. Oh, huwag mong bubuksan ang pinto. Hindi pa tayo nakakapag-makeup. Mabubuking niya tayo. Sabihin mo, naliligo ako sa banyo dito sa kwarto. Sabihin mo na lang kung ano ang kailangan niya. Ay, oo, gising na kami. Pasensya na at hindi ko mabubuksan ang pinto dahil naliligo ang kapatid ko. Eh bakit? May kailangan ka ba? Ay, ganun ba? Naparito ako o pagsabihan kayo na nakahanda ng almusal sa ibaba. Kanina pa po kayo hinihintay ni Doña Celestina. Ipakikilala rin po niya kayo sa panganay niya anak. Dahil sa sinabi ni Mang Reyes, mas naging interesado ko sa anak ni Doña Celestina. Ay, sige. Pakisabi na susunod na kami. Sige po. Inantay ko munang makalayo si Mang Reyes bago kami muling mag-usap ni Lola. Ay, wala na siya, Lola. Tara na at mag-make up na tayo. Mabilisan lang to dahil naghihintay na raw sa ibaba si Doña Celestina. Ano? Mabilisan? Ay, kaya mo ba yun? Ay, kayang-kaya ko yan, Lola. Ako pa ba? Kaya ko ang mabilisang make-up transformation. Tara na, para makababa na tayo. Habang minimake-upan ko si Lola, biglang bumalik sa isip ko ang nangyari kagabi. Lola, may ikukwento ako sa'yo.
Ano yun, Apo? Yan ba yung sasabihin mo sana sa akin kanina kaso biglang kumatok sa pinto si Mang Reyes? May narinig kasi ako nagbubukas ang pinto ng kwarto natin kagabi. Mabuti na lang at inilak ko. May nagbubukas ng pinto? Baka naman kasambahay lang yon. Nag-check ng kwartong lilinisin. Baka mamaya si Elisa lang yon. Bakit hindi man lang kumatok kung kasambay nga yun? Ha? At isa pa, ang laki ng mansyon na to. Ngunit bakit parang wala namang ibang kasambay dito kundi si Aling Elisa lang at saka si Mang Reyes? May narinig din akong mabibigat na hakbang sa labas ng kwarto natin. Baka naman nananaginip ka lang, Apo. Hindi yung panaginip, Lola. Gising na gising pa ako ng mga oras na yun. Ang mabuti pa, kalimutan mo na mga negatibo at ituloy mo na ang pagme-makeup sa akin. Ang mas dapat nating problemahin ay kung paano natin maitatawid ang ating pagpapanggap. Tama ka, Lola. Sige na nga. Isang maling galaw lang, tapos tayo. Alam ko po yun, Lola. Kaya nga ginagalingan ko. Kaya huwag kang pangunahan ng takot. Kalimutan mo yung narinig mo kagabi at mag-focus ka sa acting natin. Napangiti ako ng pilit at tumango na lang sa sinabi niya. Habang ako naman ang nagme-makeup, may pumasok sa aking isip. Ano mo, Lola? Curious din ako sa panganay na anak ni Doña Celestina. Bakit naman? Ay, ano kaya ang itsura niya? Iniisip mo kung gwapo, no? Oh, Lola. Siyempre, sana guwapo. Bakla ka talaga ng taon. Huwag kang maingay, Lola. Baka marinig ka nila. Pasensya na, ikaw kasi. Natawa tuloy ako. Nang tumawa si Lola, bahagyang nabawasan ang kaba ko. Ang totoo nang marinig ko ang ingay kagabi, hindi na ako mapakali. Parang may kung ano sa mansyon na yun. Sige na, bumaba na tayo. Teka, sigurado ka ba na hindi nila mahalata ang makeup natin? Ay, nako. Siguradong sigurado, Lola. Kahit kailan, hindi pa pumalya ang makeup ko. Ay, bilisan na natin, Lola. At baka mainip na sila sa kahihintay. Pagdating namin sa pagkainan, naroon na si Doña Celestina kasama ang isang lalaki. Tama ang iniisip ko kanina. Guwapo nga ang lalaking katabi niya sa upuan. Magandang umaga sa inyo. Naging maayos bang tulog niyo kagabi? Oo, ma'am. Maayos naman ang tulog namin ng kapatid ko kagabi. Pasensya na kung medyo natagalan kami. Medyo sumakit kasi ang binti ko. Pinilikat yata ako kaya hindi agad kami nakababa rito. Naging komportable ang pagtulog namin, ma'am. Salamat sa lahat. Mabuti kung ganon. Siya nga pala. May iba kikilala ako sa inyo. Itong panganay kong anak na si Enzo. Siya ang kuya ni Ariela. Tumayo ang lalaking kasama ni Doña Celestina. Matangkad, maayos ang pananamit. At may misteryosong ngiting mahirap basahin. Magandang umaga po sa inyo. Ako si Inso. Ikinagagalaw ko kayo makilala. Magandang umaga rin sa'yo, iho. Ikinagagalat namin makilala ka. Kamukhang kumukha mo ang iyong ina. Kaya hindi maipagkakaila na pareho kayong maganda at guwapo. Hindi ko itatanggihan dahil nagmana talaga ako kay mama. Ang pinakamagandang babae sa buhay ko. Pasensya na, hindi tayo nagkita kagabi. Busy kasi ako sa negosyo kaya palaging gabi na ako nakakauwi rito. Mukhang mabait din si Enzo, Miss Ligaya. Hindi siya mukhang suplado at palagi siyang nakangiti. Halina kayo. Sabayan ninyo kami sa almusal. Maraming salamat, ma'am. Kumain kayo ng marami. Kailangan may lakas kayo para sa gagawin ninyong pagpapagaling sa bunso kong anak na si Ariela. Ay, huwag kang mag-alala, ma'am. Gagawin talaga namin ang lahat para gumaling si Ariela. Nasa ganoong tagpo kami nang makita kong titig na titig sa amin ni Lola si Enzo. Pakiramdam ko, tumatagos ang mga titig niya sa amin. Parang sinusukat niya ang aming pagkatao. Balita ko, mga albularyo kayo galing Secure. Kaya siguradong mahuhusay kayo. Matagal na namin ginagawa ang panggagamot, kaya natitiyak ko na matutulungan namin ang inyong pamilya. Umaasa kaming matutulungan ninyo ang kapatid ko. Gawin ninyo ang makakaya ninyo. Gumaling lang siya.
Kami ang bahala sa iyo, kapatid. Biglang naging seryoso ang mukha ni Enzo. Kapag napagaling niyo si Ariela, may malaking pabuya kayong matatanggap. Hindi kami tumitingin sa pera, iho. Mas mahalaga sa amin ang makatulong sa aming kapwa. Gayunpaman, gusto kong malaman ninyo na hindi kayo magsisisi sa pagtulong sa amin. Bago pa ako makasagot, may lumabas mula sa kusina. Narito na po ang almusal, ma'am. Salamat. Mukhang masarap ang mga inihanda mo para sa amin Siyempre naman, ma'am. Kapag ako ang naganda, siguradong masarap. Nagluluto ka pala, Mang Reyes. At teka, nasaan si Aling Elisa? Di ba siya ang naghahanda ng pagkain? Wala na siya. Umalis na. Wala na po siya. Bakit po? Nagpaalam siya sa akin kagabi. Uuwi raw siya sa Marinduque dahil may sakit daw ang tatay niya. Ayun, pinayagan ko na. Naaawa ko Masyado siyang namomroblema. Biglaan naman ang pag-alis niya. Kahapon lang, ipinagandapan niya tayo ng masarap na pagkain. May personal siyang dahilan kung bakit siya umalis. At naiintindihan namin yun. Sayang nga lang, dahil matagal na siyang nagsisilbi sa amin. Parang pamilya na namin siya. Oo, pero kailangan niyang umalis. Mahirap pa para sa atin na hindi na natin siya makakasama. Kailangan din nating igalang ang kanyang desisyon. Pansamantala, si Mang Reyes munang magluluto para sa atin. Mahusay din siyang magluto tulad ni Aling Elisa. Bigla kong naalala ang sinabi sa akin ni Aling Elisa kung bakit daw kami naroon. Na hindi gamot ang kailangan ng pamilya Redoblado kundi laman. Hanggang ngayon hindi ko pa rin maunawaan ang ibig niyang sabihin. Maya-maya naisip kong itanong kay Doña Celestina ang tungkol kay Ariela. Ay, ma'am. Ngayon na po ba namin gagamutin si Ariela? Mamaya, kapag handa na kayo. Gusto ko kasi na handang-handa na kayo bago ninyo gamutin ang bunso ko. Handa na po kami. Kaya kahit anong oras ay pwede na kaming magsimula. Ang mabuti pa ay kumain na muna kayo. Mamaya na natin pag-usapan yan. Mapaghihintay ang tungkol yan. Tama si Enzo. Kailangan ay makapagpahinga muna kayo at makakain ng maayos. Ayoko magsimula kayo ng pagod o gutom. Mas mabuti nang handa ang katawan at isipan ninyo bago ninyo harapin ang pagpapagaling kay Ariela. Kumain kayo ng marami. Kailangan ninyo ng lakas para sa panggagamot mamaya. Espesyal ang karne na ginamit sa putahe na niluto ni Mang Reyes. Galing pa yan sa aming farm. Kumuha ko ng isang pirasong karne. Ngunit bago ko pa ito maisubo, napansin kong kakaiba ang itsura nito. Parang ngayon lang ako nakita ng ganong klaseng karne. Anong klaseng karne po ito? Bakit? May problema pa sa karne? Wala naman. Pero ngayon lang kasi ako nakakita ng ganitong karne. Karne ba ito ng anong hayop? Karne ng baboy yan, Mang Juni. Bakit mo naman nasabi na kakaiba? Oo nga. Bakit mo nasabi na kakaiba? Ang sarap nga nitong karne. Ang lambot-lambot. Eto na yata ang pinakamasarap na karne na natikman ko. Nang tikman ko ang karne, nanlaki ang mga mata ko dahil masarap nga ito. Kaya hindi na ako nag-atubiling kainin yun. Napasarap ang kain ko ng putahe na nasa harapan ko. Ngunit maya-maya isang matigas na bagay ang sumayad sa bibig ko. Nang iluwa ko yun, halos masok ako dahil ang nakain ko ay isang piraso ng mahabang kuko. Diyos ko! Bakit may kuko sa pagkain ko? Napatingin sa akin si Doña Celestina Miss Ligaya. Nakita kong kumunot ang kanyang noo at nagsalubong ang kanyang mga kilay. May problema ba sa ulam, Mang Juni? May kunsa. May ano po? Sabihin niyo po. Ano ang problema? May kuko ng tao ang ulam. May kuko ng tao.
Tumayo si Enzo mula sa kanyang upuan at sinuri ang ulam na nakahain sa mesa. Hinukay niya itong mabuti. Nasaan po ang kuko sa ulam? Wala naman po ako nakikita. Ay, teka, saan punta yon? Bakit nawala? Kanina lang, hawak ko pang kukong nakuha ko sa ulam. Ano bang nirereklamo mo, Johnny? Anong kuko ang sinasabi mo? Paano magkakaroon ng kuko sa ulam? Kitang-kita ko, may kuko sa ulam at parang kuko ng tao. Mang Reyes, halika rito. Bilisan mo. Hindi napigilan ni Doña Celestina ang kanyang pagsigaw. Tinawag niya si Mang Reyes na bumalik sa kusina. Nung muling lumapit ito sa hapagkainan, May kailangan pa po ba kayo, Doña Celestina? Sa susunod, huwag mong putulin ang kuko mo habang nasa kusina. Para hindi ito mapunta sa ulam. Nakakahiya tuloy sa ating mga bisita. Humingi ka ng tawad sa kanila. Nako. Pasensya na po. Hindi ko po sinasadya. Papalitan ko na lang po ang inyong ulam. kahit pinalitan na ni Mang Reyes ang mga ulam, hindi na rin bumalik ang gana ko sa pagkain dahil sa nakita kong may kuko na nakahalo sa ulam. Lalo pang ikinawindang ko nang mapansin kong tila may nail polish pa ang kuko na iyon. Masama bang pakiramdam mo, Mang Juni? Kasi kung ano-ano ang nakikita mo kanina sa hapagkainan. Ay, hindi naman masama ang pakiramdam ko, ma'am. Nakita ko talaga ang kuko. Pero hindi ko alam kung bakit bigla na lang itong nawala. Kung meron, nasaan? Wala namang nakita si Enzo sa ulam. Sa tingin ko, kailangan mo munang magpahinga. Huwag muna nating ituloy ang panggagamot kay Ariela. Kaya na po ni Johnny ang manggamot. Ako na ang bahala sa kanya, ma'am. Ang mahalaga ay matuloy na ngayon ang panggagamot namin kay Ariela. Pasensya na. Pero hindi ko isasaalang-alang ang kapakanan ng anak ko. Kailangan kong masiguro na maayos ang pag-iisip mo, Mang Juni. Bago nyo ituloy ang paggamot sa anak ko. Sa ngayon, magpahinga muna kayo sa inyong kwarto. Ipatatawag ko na lang kayo kapag may kailangan ako. Hindi kayo masyado lang ninyong iniisip ang pagpapagaling sa kapatid ko? Huwag kayong ma-pressure. Mas lalo kayong kakabahan yan. Ang alam ko sa mga albularyo, matitibay kayo at hindi agad-agad nababahala. Kaya siguro mas mabuti kung mananatili muna kayong kalmado at sundin ninyo ang utos ni Mama para mas maayos ang lahat. Wala kaming nagawa kundi sundin ang utos ni Doña Celestina. Bumalik kami sa kwarto at maaari lamang kaming lumabas kapag ipinatawag niya na kami. Ano ba ang nangyayari sa'yo, Apo? Bakit mo sinabing nakakita ka ng kuko ng tao sa ulam? Nakakaya sa kanila. Ay, totoo naman ang nakita ko, Lola. May kuko ng tao na nakahalo sa ulam at may kupas pa nga na nail polish. Alam mo, Lola, hindi ako naniniwala na kay Mang Reyes ang kuko na yon. Kasi kuko ng babae yun. Wala namang nail polish ang kuko niya. Ano ba ang gusto mong tukuyin? Sinadya nilang lagyan ng kuko ang ulam? Bakit naman nila gagawin yun? Basta, alam ko nakita ko, Lola. Napapansin ko rin na palaging nauudot ang paggamot natin sa anak niya. Paano niya nasabi na hindi maayos ang pag-iisip ko? Ano kinalaman nun sa gagawin natin sa panggagamot? Siyempre, nag-aalala si Doña Celestina sa anak niya. Kaya gusto niya munang ipagpaliban ang panggagamot natin. At saka, huwag mong kalilimutan. Nagpapanggap lang tayo na albularyo. Kaya ayos lang na maudot ang panggagamot natin. Walang mawawala sa atin. Sa parlor nagsimula, gunting lang ang sandata. Pero pangarap ko, Apo, mas mataas pa dyan talaga. Araw-araw kulot at kulay ang laban, pero sa puso ko may pag-asang hinahawakan. Napabuntong hininga na lamang ako. Wala kaming nagawa ni Lola kundi ang maghintay sa utos ni Doña Celestina kung kailan namin gagamutin ang anak niyang si Ariela. Hanggang sa sumapit ang gabi, saka lamang kami tinawag ni Mang Reyes para sa hapunan. Pagbaba namin sa hapagkainan, naroon na ang mag-inang Doña Celestina at Enzo.
Nakangiting naghihintay sa amin. Inanyayahan nila kaming kumain. Tahimik ang lahat habang kumakain. Walang nagsasalita. At hindi rin nila binanggit kung kailan namin sisimulan ang paggamot kay Ariela. Wala na rin akong napansing kuko sa mga pagkaing inihain ni Mang Reyes. Nagtanong kami kung ano na ang kalagayan ni Ariela. Ang tugon lamang nila ay nanghihina pa rin ito at hindi pa makabangon mula sa higaan. Pagkatapos naming kumain, sinabihan kami ni Doña Celestina na bumalik na sa aming kwarto upang magpahinga. Ngunit habang nasa loob kami ng kwarto, may bigla akong naisip. Nainip na ako rito. Lalabas ako kapag tulog na silang lahat. Parang gusto kong maglakad-lakad sa bakuran ng mansyon. Ang ganda pa naman ng bilog na buwan ngayon. Pagsilip ko sa bintana, nakita ko ang buwan. Bilog na bilog at maliwanag. Kaya lalo akong ginanahang lumabas, Miss Ligaya. Bandang 10:00 ng gabi, habang mahimbing na natutulog si Lola, maingat akong lumabas ng kwarto. Dahan-dahan akong naglakad sa pasilyo hanggang sa marating ko ang pintuan sa sala. Akala ko'y nakalak yun, ngunit laking gulat ko nang makita kong bukas pala. Marahan kong binuksan ang pinto at lumabas sa bakuran ng mansyon. Agad kong naramdaman ang malamig na hangin na bumabalot sa paligid. Iahakbang ko pa lamang ang aking mga paa nang biglang may humawak sa aking braso. Huwag kang maingay. Baka marinig nila tayo. Nang lingunin ko, bumungad sa akin ang isang matandang lalaking balbas sarado. Sa sobrang gulat ko, nakalimutan kong nagpapanggap pala akong matanda. Sino po kayo? Parang awin nyo na. Huwag niyo ako isusumbo kay Doña Celestina. Shh! Huwag kang maging maingay. Halika, sumama ka sa akin. Saan tayo pupunta? Saan niyo po ako dadalhin? Huwag tayo rito. Doon tayo sa tinutuluyan ko. Bilisan mo ang lakad. Baka may makakita sa atin. Halos kalad ka rin niya ako sa paghila. Matanda man siya, malakas pa rin ang katawan niya. Kaya kahit mas matangkad ako, nagawa pa rin niya ako maisama sa sinasabi niyang tinutuluyan niya. Hindi nagtagal, pumasok kami sa isang maliit na kwarto na parang bodega. Agad niyang isinara at ikinandado ang pinto. Sa kanya ako hinarap. Bakit niyo po ako dito dinala? Sino po ba talaga kayo? Isa ka ba doon sa mga albularyo na dumating doong nakaraang araw? Ako nga po. Bakit po ba? Nakita niyo na ba ang kasambahay na si Elisa? Gusto kong malaman kung nakikita niyo pa siya sa loob ng mansyon. Ha? Bakit? Sino po ba kayo? Ako si Kiko. Ang hardinero rito sa mansyon. Kaibigan ko si Elisa at nangangamba ko para sa kaligtasan niya. Kaligtasan? Bakit po? Oo, nakilala na namin siya nung nakarang araw. Pero kanina, sabi ni Doña Celestina, wala na raw si Aling Elisa. Bumalik na raw siya sa probinsya. Sinasabi ko na nga ba? Baka napahamak na siya. Ang sabi ko sa kanya, umalis na siya pero hindi pa rin niya ako sinunod. Bakit po siyang papapahamak? Ano po bang nangyayari? Isang gabi, nalaman ni Elisa ang pinakatago-tagong lihim ng pamilya Redoblado. Na hindi sila mga ordinaryong tao. Mga aswang sila. Sinabi niya sa akin ang nalaman niya. Malakas ang kutob ko na alam na nila at natuklasan ni Elisa ang sekreto nila. Kaya malamang ay pinatahimik na siya ng mga halimaw na yon. Saglit akong hindi nakagalaw at nakapagsalita sa sinabi ng matanda. Ang pamilya Redoblado, mga aswang? Diyos ko, ano ba tong pinasok namin ni Lola? Ano po? Mga aswang? Aswang sina Doña Celestina, Enzo at Ariela? Hindi lang sila. Pati ang katiwala nilang si Mang Reyes, aswang din yun. Siguradong hindi na rin ako ligtas dito. Dahil alam ko na rin ang lihim nila. Kayo nang kasama mo. Hanggat maaga pa, umalis na kayo rito. Iligtas ninyo ang mga sarili ninyo.
Dahil hindi nila kayo pinapunta rito para gamutin si Ariela. Pinapunta nila kayo rito para gawing pagkain niya kapag sumapit na ang hating gabi ng kanyang karawan, kung saan magiging ganap na siyang aswang. Huh? Ano po? Kaya pala may nakita akong kuko ng tao sa pagkain. At saka, mahilig sila sa karne na hindi masyadong luto. Diyos ko, niloko nila kami. Bakit nag-post pa sila sa Facebook na kailangan nila ng mga albularyo? Hindi ko maintindihan. Kung kailangan lang nila ng mabibiktima, bakit hindi na lang sila direktang mambiktima rito sa lugar na to? At kailangan pa nilang manloko sa Facebook? Yun ay dahil naniniwala ang kanilang lahi na kailangan nila ng sariwang dugo at laman ng albularyo upang mas maging malakas ang kanilang kalahi na magiging ganap pa lang na aswang tulad ni Ariela. Sa kanilang paniniwala, ang dugo at laman ng albularyo ay may espesyal na katangian na may kakayahang palakasin ang kanilang kapangyarihan. Kapag hindi sila nakainom ng dugo at nakakain ng laman loob ng albularyo, hindi magiging ganap ang kanilang pagbabago. Kaya naganap sila ng albularyong mabubula nila para gawing biktima. Kaya wag na kayong magtagal dito. Humanap kayo ng paraan para makatakas. Isang araw na lang at kaarawan na ni Ariela. Kapag dumating ang araw na yon, hindi na kayo makakalis. Pagkatapos isiniwalat sa akin ni Mang Kiko ang nakakakilabot na katotohanan tungkol sa pamilyang pinuntahan namin. Binigyan niya ako ng isang supot ng asin bilang pangontra. Ngunit paliwanag niya, hindi ito sapat dahil napakalakas ng kapangyarihan ng pamilya Redoblado. Ang kailangan ko raw pagplanuhan ay ang pagtakas namin ni Lola habang may panahon pa. Pabalik na ako sa kwarto namin ni Lola nang makarinig ako ng tila pagaspas ng mga pakpak ng malalaking ibon malapit sa bintana sa ikalawang palapag ng mansyon. Dahil sa matinding kuryosidad, dahan-dahan akong lumapit sa bahaging iyon ng mansyon. Nang sumilip ako, nalaki ang aking mga mata sa aking nakita. Diyos ko! Tama si Mang Kiko. Aswang nga ang pamilya nila. Kitang-kita ko ang pagpasok ng malalaking ibong kulay itim sa bintana. Maya-maya nagbago ang kanilang anyo at naging mga tao. Sina Doña Celestina, Enzo at Mang Reyes. Siguradong galing sila sa pambibiktima. Sariwang-sariwang batang kinain natin ngayong gabi. Hanggang ngayon, dama ko pa rin sa aking bibig ang lambot at sarap ng kanyang mga lamang loob. Walang kasing sarap ang laman loob ng tao, Mama. Lalo na ang mga bata. Bukas ng gabi, bata na naman kakainin natin. Malapit na rin maging katulad natin si Senyorita Ariela. Walang kaalam-alam yung dalawang albularyo na nalalapit na ang kanilang kabatayan. Kaya wala sa inyong maaring gumalaw sa kanila. Nakalaan ang 2 pulpul na albularyong yon para sa bunso kong anak. Siya ang tatapos sa mga utuutong yon sa takdang oras. Kapag ganap na ang kanyang pagkaswang, siguradong wala na silang matatakbuhan. Sa tingin mo ba, Mama, hindi pa sila nakakahalata sa tunay natin pagkatao? Hindi pa, anak. Paniwalang-paniwala nga sila sa mga kwento natin. Madali lang paikutin ang ulo ng dalawang yon. Hanggat hawak natin ang kanilang tiwala, hawak din natin ang kanilang buhay. Pero hindi ba nakakita si Mang Junie ng kuko ng tao sa putahing niluto ni Reyes? Mabuti na lang at ginamitan ko siya ng tagabulag. Kaya wala siyang ibang nakita sa pagkain. Baka iniisip na niya na mga aswang tayo. Sa tingin ko wala pa silang alam. At saka hindi na muling nagtanong si Mang Junie. Naniwala na siya na kuko ni Reyes ang nahalo sa ulam. Mga walang hiya kayo. Ginawa ninyo kaming utoto at madaling mapaikot. Pinagkatiwalaan namin kayo. At ito pa ang igaganti nyo sa amin, mga demonyo. Ano ba talaga ang plano mo sa kanila, Ma'am Celestina? Siyempre. Ibabakain natin sila kay Ariela sa araw ng kanyang kaarawan. Alam niyo naman na mahalagang dugo at laman ng albularyo sa ating lahi.
Lalo na kapag bago ka pa lamang magiging aswang. Malapit na rin ang tamang edad para kay Ariela. Isang araw na lang, magiging ganap na rin siyang aswang. Hindi nyo magagawa ang gusto ninyo. Hindi ako papayag na gawin ninyo kaming pagkain. Maingat akong pumasok sa kwarto at pinili ko nang wag nang makinig pa sa pinag-uusapan ng mga aswang. Pagpasok ko, himbing na himbing pa rin si Lola sa kanyang pagtulog. Walang kaalam-alam sa panganib na naghihintay sa amin. Hindi na ako nakatulog ng gabing iyon. Buong magdamag akong nag-isip ng paraan kung paano kami makakatakas ni Lola sa impyernong pinasukan namin. Hanggang sa nakabuo ko ng isang plano. Pinasadyos ko na lamang na magtagumpay ako. Ngunit kailangan ko munang ipagtapat kay Lola ang lahat ng nalaman ko. Gusto ko na may kasama akong lumaban. Kinabukasan nang magising siya. Oh, maaga kaya't ang nagising apo. Lola, may kailangan tayong pag-usapan. Oh, bakit? May problema na naman ba apo? Parang seryoso ka na naman dyan. Lola, makinig ka. Seryoso talaga to. Hindi ito biro. Sabihin mo na sa akin. Humugot muna ako ng lakas ng loob bago ako nagpatuloy sa pagsasalita. Lola, nagkamali tayo sa pagpunta rito. Hindi tayo dapat nagpunta rito. Ano ba talaga ang gusto mong sabihin? Diretsahin mo na ako. Hindi mga tao ang nakatira rito, Lola, kundi mga aswang. Sina Doña Celestina, Enzo at Mang Reyes, mga aswang sila. Ano? Teka, ano bang sinasabi mo ha, apo? Nanlaki ang mga mata ni Lola sa sinabi ko. Ilang sandali siyang nanatiling hindi nakagalaw. Tila hindi makapaniwala sa aking narinig. Hindi po ako nagbibiro, Lola. Totoo po ang sinabi ko. Mga aswang nakatira sa mansyon na to. Nagkamali po tayo ng pagpunta rito. Totoo ba talaga yan? Paanong nangyari yon? Paano mo nalaman? Kagabi, Lola, lumabas ako ng mansyon para maglakad-lakad. Hindi ko inaasahan na makikilala ko si Mang Kiko, ang hardinero rito. At siya po ang nagsabi sa akin ng buong katotohanan. Ikinuwento ko kay Lola ang lahat ng nalaman ko mula kay Mang Kiko. At halos mangyak-ngyak siya sa tindi ng takot at kaba. Diyos ko, ano ba itong napasukan natin, apo? Tawad, kung hindi dahil sa akin, hindi tayo mapupunta sa ganitong sitwasyon. Ano na ang gagawin natin? Noong una, ang bala ko ay makatakas lang tayo rito. Pero nagbago ang isip ko, Lola. Anong ibig mong sabihin, apo? Nandito na rin lang tayo. Itotodo na natin ang pagiging best actress natin, Lola. Hindi tayo aalis hanggang sumapit ang kaarawan ni Ariela. Nasisiraan ka na ba ng bait? Anong ibig mong sabihin? Na hindi tayo aalis dito? Niloko at pinaikot nila tayo. Pues, pagbabayarin natin sila, Lola. Maghihiganti tayo at kukunin ang milyones na ipinangako nila sa atin. Ano? Delikado yung binabalak mo, apo. Anong laban natin sa kanila? Pagpapatiwakal ang gusto mong mangyari. Pinag-isipan ko na po itong mabuti, Lola. Natatakot at kinakabahan din po ako. At hindi rin ako sigurado kung magtatagumpay ako. Pero mula nang marinig kong nag-uusap ang mga halimaw na yon, tungkol sa walang awang pagpatay sa mga inosenteng tao, lalo na sa mga bata, gusto ko silang pagbayarin sa ginagawa nila. Ito ang plano ko, Lola. Makinig kang mabuti. Ikinuwento ko kay Lola ang gagawin ko sa mismong araw ng kaarawan ni Ariela. Nakita ko sa kanyang mga mata ang pag-aalala. Ngunit muna ang aking desisyon. Titiyakin ko makakaalis kami ni Lola sa impyernong lugar na iyon. Nang araw na iyon, kinausap kami ni Doña Celestina at sinabi niyang mamayang gabi na namin gagamutin ang kanyang bunsong anak. Kaya maghanda na raw kami. Kinakabahan ako, apo. Nag-aalala ako para sa kaligtasan natin. Kaya natin ito, Lola. Manalig lang tayo sa Diyos at hindi niya tayo pababayaan. Magtatagumpay tayo. Bandang hapon, palihim kong pinuntahan ang tinutuluyan ni Mang Kiko sa likod ng mansyon. Ngunit hindi ko na siya naabutan pa doon. Ang pinagtataka ko lang ay naharoon pa rin ang kanyang mga gamit. Sa isip ko baka umalis na siya at iniwan na lang ang mga iyon
para hindi siya mabuking ni na Doña Celestina. Kung nasaan ka man, Mang Kiko, maraming salamat. Naway ligtas ka. Kinagabihan, pinatawag kami ni Doña Celestina para maghapunan. Kitang-kita sa kanyang muka ang labis na pananabik. Ngayong gabi ng takdang panahon, para gamutin niyo ang aking bunsong anak na si Ariela. Pasensya na kung ilang araw na itong hindi natuloy. Isinasaalang-alang ko lang ang inyong kahandaan para maisagawa ang panggagamot. Gusto ko na gumaling ang anak ko. Huwag kang mag-alala, ma'am. Handang-handa na kami para gamutin ang iyong anak. Umaasa kami ni Mama na mapapagaling ninyo si Ariela. Wala na kami tiwala sa mga doktor. Kaya sa inyo na lang kami lumapit ngayon. Nga pala, nasaan si Aling Pasing? Narito na ako, Sir Enzo. Pasensya na. Ihina kasi ako kaya nagpunta muna ako sa banyo. Ganun po ba? Akala ko kasi nasa kwarto po kayo eh. O siya, dahil kumpleto na tayo, maaari na tayong kumain. Mang Reyes! Mang Reyes! Ilabas mo na ang mga putahe. Maya-maya dumating si Mang Reyes na dala ang aming hapunan. Napansin ko na naman na may mga putahe na hindi masyadong luto. Naiintindihan ko na ngayon kung bakit noong unang inalok kami ni Doña Celestina ng pagkain, hindi ito masyadong luto. Kasi yung pala, ang gusto ng mga aswang. Sariwang karne. Oh, bakit konti lang ang kinain ninyo? Marami pang putaheng nakahanda sa mesa. Itong dinuguan, bakit hindi nyo tinikman? Ito pa naman ang specialty ni Mang Reyes. Ay, naku, ma'am. Busog pa kasi ako kanina sa meriendang inihanda ni Mang Reyes. Ang dami nga nun. Kaya konti lang ang kinain ko ngayon sa hapunan. Ako naman hindi ako kumakain ng dinuguan. Ayos na sa akin itong minudo. Teka nga ma'am, bakit ang dami naman yatang pagkain mula kaninang tanghalian hanggang ngayong hapunan? May okasyon ba? Wala naman. Nagpahanda lang ako ng maraming pagkain para kapag napagaling niyo si Ariela, doon na lang magkakaroon ng selebrasyon. Naniniwala naman ako na mapapagaling ninyo ang anak ko, hindi ba? Oo naman, ma'am. Kaya naming mapagaling ang iyong anak. Pagkatapos naming maghapunan, naghintay pa kami ni Lola ng ilang oras bago kami muling pinatawag ni Doña Celestina. Sinabi niyang oras na raw para pagilingin namin si Ariela. Ngunit laking pagtataka namin ni Lola nang hindi niya kami dinala sa kwarto ni Ariela. Sa halip, dinala niya kami sa isang tagong lugar sa ilalim ng mansyon. Kasama namin sina Enzo at Mang Reyes. Bakit dito po tayo nagpunta, ma'am? Hindi ba dapat sa kwarto ni Ariela? Anong lugar na ito, ma'am? Bakit ang dilim naman dito? Ito ang basement ng mansyon. Dito niyo gagamutin ang anak ko. Ito ang napili naming lugar upang makakilos kayo ng maayos. Nakakatakot naman dito. At saka, ang baho dito. Ay, ganun talaga rito. Dahil matagal na rin hindi nalilinisan ang bahaging ito ng mansyon. Utos kasi ni ma'am na wag na itong galawin. Pero ngayon, kailangan natin itong gamitin para sa anak kong si Ariela. Pagpasensya na ninyo ang lugar. Dito na rin naman kayo mananatili pagkatapos ng gabing ito. Ano ang sinabi mo, ma'am? Wala. Ang ibig kong sabihin, pagkatapos ng gabing ito ay gagaling na ang anak kong si Ariela at makakauwi na rin kayo sa Maynila. Dala ang milyones na ipinangako namin sa inyo. Kung dito gagamutin si Ariela, nasaan po siya? Ay bakit hindi natin siya kasama rito? Makakasama rin natin siya rito. Huwag kayong mainit. Ang totoo, mas tumindi ang kilabot na naramdaman ko nang magpunta kami sa basement, Miss Ligaya. Ngunit ano man ang mangyari, nakahanda kami ni Lola. Maya-maya nakita namin na naroon na rin si Ariela. Gulat na gulat kami ni Lola nang makita na nakakatayo pala siya. Akala ko ba hindi nakakabangon at nakatatayo si Ariela, ma'am? Ay bakit nakapunta siya rito sa basement?
Ang bilis ninyong napaniwala na totoong may kakaiba akong nararamdaman. Hindi ko akalain na madali lang mauto mga albularyo. Anong ibig mong sabihin? Ano ang ibig sabihin nito, Doña Celestina? Ngunit tulad ni Ariela, tinawanan lang kami ng mapagpanggap na Donya. Mahusay bang acting namin? Paniwalang paniwala kayo sa lahat ng sinabi namin sa inyo. Wala pala itong mga albularyo na ito eh. Madali naman pala kayong maloko. Wala naman talaga akong sakit eh. Gawa-gawa lang namin yon. Ang totoo, ganito talaga ang nagiging itsura ng sino man sa aming lahi kapag nalalapit ng maging ganap na aswang. Kung ganon, tama pala ang impormasyon na nalaman ko. Anong impormasyon? Teka, bakit nag-ibang boses mo? Akala ninyo ba'y wala pa rin kaming alam? Nagkakamali ka, Doña Celestina. Dahil alam na namin ang baho ninyo. Dahil ito ang tunay kong boses, Doña Celestina. At ngayong may nalaman na kami tungkol sa inyo, oras na rin malaman ninyo ang lihim na itinatago namin. Lihim? Anong lihim? Na hindi naman talaga ako matanda. At hindi kami magkapatid, kundi maglola. Ang nasa mukha namin ay make-up lamang upang hindi nyo kami mahalata. Ano? Hindi kayo magkapatid? Paanong? Nagulat ba kayo sa revelasyon namin? Ang galing namin, oh! Nalinglang kayo ng prosthetics at makeup transformation namin ng apo ko. Kaya sino ang nabilog ang ulo? Mas effective ang acting namin, hindi ba? May isa pa kayong dapat malaman. Hindi kami mga albularyo. Kami ay mga parlorista. Nanggugupit ng buhok, nag-reband at kung ano-ano pa. Ano? Hindi kayo albularyo? Niloko niyo kami? Mga pangahas kayo! Oh, di ba? Hindi lang kami ang napaniwala ninyo, pati kayo ay nauto namin. Kitang-kita namin kung paano nagdilim ang mga mukha ni na Doña Celestina, Enzo, Ariela at Mang Reyes. Mga walang iya kayo! Mga huwad na albularyo! Hindi namin nakalaing nagpapasok kami ng mga ahas sa aming pamamahay! Mga manloloko kayo! Pagbabayaran ninyo ang kalapastagan ito! Maling-mali ang ginawa ninyong panggagago sa amin! Pagsisisihan nyo to! Ang sabi niyo'y alam na ninyo ang aming lihim. Kung gayon, dahil batid na ninyo ang aming pinakatinatago, hindi na kayo makakaalis dito! Hindi na kayo makakaalis dito ng buhay! Dito na kayo mamamatay! Unti-unti naming nakita ang pagbabago ng anyo ni na Doña Celestina, Enzo at Mang Reyes. Pati na rin ni Ariela na nagpapanggap lamang na may sakit. Humaba ang kanilang mga kuko sa kamay at paa. Tinubuan sila ng matutulis na pangil na may kasamang paglalaway. Naging kulay berde ang kanilang balat na parang sa palaka at ito'y nangulubot. Naging kulay itim ang kanilang mga mata at nagkaroon sila ng mahabang buntot. Sobrang nakakakilabot ang kanilang anyo, Miss Ligaya. Hindi kami makapaniwala ni Lola na iyon pala ang tunay nilang pagkatao. Diyos ko, Apo! Mga aswang nga sila! Yan pala ang totoo nilang anyo! Mga nakakatakot na halimaw! Hindi na ako nagulat. Dahil nakita ko na kayo nagbagong anyo. Hindi nga lang sa nakakarimarim na anyo ninyong yan. Nasaksihan ko kayo mula sa pagiging ibon ay naging tao nung nagdaang gabi. Nakita mo na pala kami! Wala na pala kami may tatago sa inyo! Oh! Ano ang ginawa ninyo kay Aling Elisa? Hindi ako naniniwalang basta na lamang siya umalis. Umami na kayo! Bilib na ako sa iyo. Ang tapang mo para pagsalitan kami ng ganyan. Pwes, dahil mamamatay na rin lang kayo, sasabihin ko ng totoong nangyari sa babaeng yon. Oo, hindi totoo na umalis siya. Ang totoo, pinatay namin siya.
Alam mo ba kung bakit namin siya pinatay? Huh. Dahil pakialamera siya. Wala naman talaga kaming balak na patayin siya. Ngunit alaman niya ang aming sekreto at gusto pa niyang ipaalam yon sa inyo. Akala mo ba hindi ko alam na balak niyang sabihin sa iyong lihim namin? Narinig kong pag-uusap ninyo sa kusina. Mabuti na lamang at napigilan ko yon. Kung hindi, matagal na sana ninyo kaming nabuking. Kaya ang ginawa namin sa kanya ay pinatahimik namin siya. Pinatay at kinain. Kahit may edad na ang babae yon, napakasarap pa rin ang kanyang mga laman loob. Busog na kami. Dahil ang tanging natira na lamang sa kanyang katawan ay ang mga buto. Sinimot namin ang lahat. Ganyan ang kinahantungan ng mga taong kumakalaban sa amin. At nakakaalam ng aming lihim. Kaya pati ang hardinero naming si Mang Kiko ay pinatahimik na rin namin. Hindi ako makagalaw at mahigpit kong naikuyom ang aking mga palad sa sinabi ni Doña Celestina. Pati si Mang Kiko? Pati siya ay dinamay ninyo? Oh, kilala mo pala si Mang Kiko. Paano mo siyang nakilala? Hindi ka naman lumalabas ng... huwag mong sabihin... Oo. Kilala ko si Mang Kiko. Siya ang nagbunyag sa akin ng mga halimaw kayo. Siya palang nagsumbong sa'yo. Pangas na matanda. Dapat lang talaga sa kanyang ginawa namin. Dahil isa siyang pakialamero. Kaya tulad ng pakialamerang si Elisa, pinatay na rin namin si Kiko. At tulad ni Elisa, kahit matanda na, ay masarap pa rin ang kanyang mga laman loob. Mga wala kayong puso! Inosenteng mga tao pinatay nyo! Masahol pa kayo sa mga demonyo! Demonyo nga kami! At matitikman ninyong dalawa kung gaano kami ka-demonyo! Oh! Umanghil ng malakas ang mga aswang. Umalingaw-ngaw sa buong basement ang kanilang mga pag-angil. Pagkatapos dahan-dahan nila kaming nilapitan at pinalibutan. Ngayon ang aking kaarawan. Ang kailangan ko ay dugo at lamang loob ng albularyo. Ngunit mga peke pala kayo. Pero kahit hindi kayo totoong albularyo, may pakinabang pa rin kayo sa amin. Kayo ang magiging hapunan namin ngayong gabi. Walang sino man sa inyo ang makakalabas ng buhay sa gabing to. Sapagkat dito na magwawakas ang inyong pagpapanggap! Patayin ang mga lapastangan! Ngunit bago pa man makasugod sa amin sina Doña Celestina, Ano to? Bakit ako... Baba, anong nangyayari? Bigla na lang sumakit ang tiyan ko. Anong nangyayari sa inyo? Mama, bakit kayo nagduduwal? Ano? Sino ngayon ang nakaisa? Akala niyo siguro na hindi na namin pinaghandaan ang gabing ito, di ba? Anong ibig mong sabihin? Ilang minuto kayang apektado ang lason sa katawan ninyo? 1, 2, 3? Ano? Lason? Paano? Hay, wala talaga kayong kaalam-alam, di ba? O sige, dahil malapit na namang tumalab ang lason sa inyo, sasabihin ko na ang totoo. Ang kinain ninyong dinuguan kanina ay may halong matinding lason. Lason na dahan-dahang kikitil sa inyong mga buhay. Ano? Anong ginawa mo sa kanila? Mangahas ka talagang bakla ka! He? Ganito yan. Habang abala ang iengot-engot na si Mang Reyes kanina sa kusina, palihim na nilagyan ni Lola ng lason ang dinuguang niluluto niya. Hindi siya nakalata dahil patanga-tanga siya. Ayun, naisa na siya ni Lola. Akala ko pa naman ay kayo ang mandaragit. Pero sa gabing ito,
Malinaw na kayo pala ang nahulog sa aming patibong. Mga paghahas kayo! Pagbabayaran ninyo ito! Sinubukan pa ng mga aswang na sugurin kami ni Lola, ngunit hindi na nila ito nagawa. Hindi nagtagal, isa-isa silang nanghina at bumagsak sa sahig. Nagkikisay at bumula ang kanilang mga bibig. Mga walang hiya! Hanggang sa tuluyang bawian ng buhay ang mga aswang. Dapat lang sa inyo yan? Buhay ang kinuha ninyo. Buhay niyo rin ang nararapat na kabayaran. Matatahimik na ang kaluluwa ni na Elisa, ni Kiko at iba pa niyong naging biktima. Magbabayad kayo sa pagpatay niyo sa aking pamilya! Hindi ko kayo mapapatawad! Umangil ng malakas si Ariela na umalingaw-ngaw sa buong basement. At akmang susugurin kami ni Lola. Ngunit pati iyon ay napaghandaan na namin. Yan ang bagay sa'yo! Asin! Dinala namin ni Lola ang asin na ibinigay sa akin ni Mang Kiko dahil sigurado kaming makakatulong iyon sa pagharap namin sa mga aswang. Patuloy naming sinabuyan ng asin si Ariela hanggang sa hindi niya na makayanan ng sakit at tuluyan na lamang siyang napasalampak sa sahig. Halika na po! Umalis na tayo rito habang nangihina pa siya! Uy, tara na Lola, bilisan natin. Nagmamadali kaming lumabas ng mansyon at nagtatakbo palayo sa impyernong lugar na yon. Ngunit habang tumatakas, nakalimutan ni Lola na kunin ang milyones na sana ibabayad sa amin ng pamilyang aswang. Balikan natin ang pera natin, Apo. Dapat na sa atin mapunta yon. Bilang kabayaran sa panlulokong ginawa nila sa atin. Naku, hayaan nyo na ang perang yun, Lola. Ang mahalaga ay makalayo tayo rito. Pero kaya nga tayo nagpunta rito para sa perang iyon. Pagbalik natin sa Maynila, wala na tayong babalikang bahay. Paano tayo makapagsimulang muli? Lola, kikita pa tayo ng pera. Hindi natin kailangan ng perang yun kung ikakamatay naman natin. Maya-maya ay nakarinig kami ng pag-angil ng aswang. Nasundan kami ni Ariela. Ang akala niyo siguro'y matatakasin niyo ako, no? Nagkakamali kayo! Ay! Nay! Nasundan tayo ng aswang, Apo! Anong gagawin natin? Ay, huwag kang mag-alala, Lola. Hindi niya tayo malalapitan. Muli ko siyang sinabuyan ng dala naming asin, ngunit agad naman siyang nakaiwas. Iniwasan niya lang ang asin, Apo! Napakabilis niya! Mga hangal! Kung kanina'y naisan niyo ako, hindi na ako papayag na maisan niyong muli! Hindi ko hayaan na magtagumpay ka sa binabalak mo, aswang! Apo! Mag-iingat ka sa kanya! Muli ko siyang sinabuyan ng asin, ngunit patuloy siyang nakakaiwas. Napakabilis niyang kumilos at halatang napaghandaan niya ang aking muling pag-atake. Isa akong aswang. Mabilis talaga akong kumilos. Mas nakakaangat ako kaysa sa inyong mga ordinaryong tao. Oh, talaga ba? Pues, tingnan natin kung makakaiwas ka pa sa susunod kong isasaboy sa iyo! Kinuha ko mula sa aking bulsa ang isang botelya at isinaboy sa kanyang muka ang laman nito. Anong isinaboy mo sa mukha ko? Katas ng kalamansi yan. O bakit? Mahapdi ba? Ang akte! Ang mata ko! Napuruhan mo yata, Apo! Ay, talagang sinadya kong asintayin ang mga mata niya, Lola. O ano, Ariela? Mahapdi ba? Masakit ba? Dapat lang sa'yo yan. Dahil sa ginawa ninyong pagpatay kina Aling Elisa at Mang Kiko. Hayop ka! Kapag nahuli kita, sisiguraduhin kong paggugutay-gutayin ko ang buong katawan mo! Ngunit kahit pilit niyang sinugod kami ni Lola,
hindi niya iyon na ituloy. Dahil Bakit wala akong makita? Anong nangyari sa mga mata ko? nataranta ang aswang dahil hindi na siya makakita. Umeepekto na ang katas ng kalamansi na isinaboy ko sa kanyang mga mata. Nabulag yata ang aswang, Apo! Nararapat lang yan sa kanya, Lola. Yan ang karma niya sa lahat ng mga taong pinatay niya at ng kanyang pamilya. Anong ginawa mo sa akin, bakla? Hindi ako makakita! Dahil yan sa isinaboy kong katas ng kalamansi. Ano? Masakit ba, Ariela? Walang hiya kang bakla ka! Wala akong makita! Gamit ang natitira niyang lakas, tinangka niya kaming sunggaban muli kahit hindi niya kami makita. Ngunit nakaalerto ako. Muli ko siyang sinabuyan ng katas ng kalamansi at dinagdagan pa ng asin na lalo pang nagpakisay at nagpahirap sa kanya. Walang hiya! Hindi nagtagal, bumagsak siya sa lupa. Hindi ko siya tinigilan at patuloy ko siyang sinabuyan ng pinaghalong katas ng kalamansi at asin hanggang sa tuluyan na siyang manghina at mawala ng buhay. Wala na ba talaga siya, Apo? Patay na ba talaga ang aswang? Wala na siya, Lola. Hindi niya nakayanan ang katas ng kalamansi at asin at tuluyan na siyang namatay. Wala na ang mga aswang. O ano? Tara, Lola. Bumalik tayo sa mansyon at kunin natin ang milyones nila. Ayoko na. Ha? Bakit ayaw mo na, Lola? O diba, sabi mo kanina, gusto mo pang balikan yon dahil nangihinayang ka? Naisip ko na hindi natin talaga alam kung saan galing ang pera nila. Baka bukod sa pagiging aswang, gumagawa rin sila ng iligal na gawain at doon nila nakuha ang milyones. Kaya ayoko nang kunin ang pera. Nagulat ako sa sinabi na lola. Kaya nga nagpunta kami sa lugar na iyon ay para makakuha ng malaking pera. Pero bigla na lang sa isang iglap, ayaw na niya. Himala. At nagbago ang isip mo, Lola. Hindi ako makapaniwala na basta-basta mo na lang tatalikuran ang milyones. Alam mo, Apo, natuto ako sa mga pinagdaanan natin ngayon. Nagsimula tayo sa panloloko kaya kinarma tayo. Niloko rin tayo ng mga aswang na yon. Mabuti na lang at nakaligtas tayo. Ipagpasalamat na lang natin yon, Apo. Kalimutan na natin ang perang naging dahilan na muntik na nating ikapahamak. Tara na, Apo. Umalis na tayo rito at bumalik na sa Maynila. May dala akong pera at sapat na ito para makabalik tayo sa atin. Kung yan ang desisyon mo, Lola. Sige na. Tayo na. Magkasama naming nilisan ng lugar na iyon na baon ng bangungot na kahit siguro lumipas pa ang ilang taon, ay hindi namin makakalimutan, Miss Ligaya. Ang lahat ng pinagdaanan namin sa mansyon ng mga redoblado ay habang buhay nang nakatatak sa aming isipan. Nang makabalik kami sa Maynila, hindi pa naman kami pinapaalis at hindi pa nadedemolish ang bahay namin. Kaya kahit paano ay nakahinga na maluwag si Lola. Ngunit kailangan pa rin nating maging handa, Apo. Anumang oras, pwedeng matuloy ang demolisyon. Nakahanda naman po ako, Lola. Nakaimpake na ang mga damit natin Para kapag natuloy ang demolisyon, hindi na tayo mangangarag, di ba? Isang linggo na rin ang lumipas mula nang makaligtas tayo sa kamay ng mga mapanling lang na aswang. Hindi pa rin ako makapaniwala na nakatakas tayo sa kanila. Ang tapang mo, Apo. At naisip mo ang plano nating yun. Pasalamat po tayo. At kasama sa mga gamit na dinala natin para sa peking panggagamot, ang katas ng kalamansi na dati natin palaging ginagamit sa pangi-scam. Naalala mo ba, Lola, nung nagbebenta tayo ng peking gamot sa cancer? Isa sa mga inilalagay nating sangkap noon ay ang katas ng kalamansi. Oo, natatandaan ko. Pero yung lason, saan mo nakuha yun, Apo? Isa rin yun sa malaking swerte natin, Lola. Dahil hindi naman talaga yun kasama sa mga gagamitin natin. Ang dapat sana'y nadala ko ay mga butilyang may lamang langis ng nyog na ginagamit din nating sangkap noon sa paggawa ng peking gamot. Pero ibang nadala ko. Ang nadala ko pala ay ang matinding lason sa daga.
Pareho kasing kulay berde ang botelya nila eh. At yun ang sinabi ko sa'yo na ilagay mo sa nilulutong ulam ni Mang Reyes. Ano? Ang swerte nga natin dahil ang mga yon ang nagsalba sa atin sa panganib. Mabuti na lang at madaling tumalab sa mga aswang yung lason. Isa rin po yun sa ipinagpapasalamat ko, Lola. Dahil tumalab sa mga aswang ang lason. At nagpapasalamat din po ako kay Mang Kiko sa pagbibigay niya sa akin ng asin. Malaki rin po ang naitulong niyo sa atin eh. Kung nasaan man sila ngayon ni Elisa, sigurado akong payapa na sila dahil naipaghiganti mo na ang kanilang pagkamatay. Sana nga po ay tahimik na sila, Lola. Makalipas ang ilang araw ay natuloy din ang demolisyon sa aming lugar. Miss Ligaya, ang bahay namin at ang parlor na pinagkukunan namin ng ikinabubuhay ay giniba na. Ayaw man naming iwan ang lugar na iyon, ngunit kailangan. Dahil kulang ang pera namin sa pag-upa sa bagong bahay. Napagdesisyon na ni Lola na makitira muna kami sa malayo niyang kamag-anak sa Pasig. Tinanggap naman kami roon ng mga kamag-anak niya. Hindi naman nila kami itinrato na iba. Itinuloy na rin namin ang pagbabagong buhay. Labis naming pinagsisisihan ang tangka naming pang-i-scam. Ipinangako namin sa aming mga sarili na hindi na namin ulit ito gagawin kahit kailan. Naniniwala ako na kapag gumawa ka ng masama rin ang babalik sa'yo. Hindi man ito agad dumating, darating ito sa tamang panahon. Kaya piliin nating mamuhay ng tapat at gumawa ng mabuti. Dahil iyon ang tama. May tanong ako para sa ating mga tagapakinig. Kung kayo ang nasa kalagayan namin, kung kayo ang napunta sa lungga ng mga aswang, ano ang gagawin niyo para makaalis at makatakas doon? I-comment lamang inyong sagot sa comment section dyan sa baba. At babasahin ko ang ilan sa mga ito kapag maswerteng mapili ang aking karanasan. Hanggang dito na lang at maraming salamat. Sa parlor nagsimula, gunting lang ang sandata. Pero pangarap ko, apo, mas mataas pa dyan talaga. Araw-araw kulot at kulay ang laban, pero sa puso ko may pag-asang hinahawakan. Apo, eto na naman tayo. May kliyenteng naghahanap ng himalang bago. Iho, sumabay ka lang sa eksena. Dito sa parlor, sa akin ang corona. Hindi to milagro, diskarte lang yan. Iho, kapag wala kang pera, utak kang puhunan, diba? Kinakanta ko ang hirap ng buhay, pero hindi ako bibigay. Maglolang lalaban, aahon din kahit ilang ulit pa madapa. Kung kailangan magpanggap na may kapangyarihan, di sige para sa kinabukasan. Dahil ang tunay na mahika, puso at tiyaga. Puso at tiyaga. Apo, minsan nakala ko'y wala ng pag-asa, pero nung naniwala ka, lumiwanag ang mundo ko bigla. Sa bawat hilot-hilot na kunwaring may bisa, mas gumagaan ang hirap kapag may kasama. Apo, huwag kabahan, itaas ang noo mo. Kung kinaya ko ang utang, kaya ko rin to. Sabi mo la, pag nahuli tayo, sagot ko ay naku apo, charot lang yan pero go tayo. Sa totoo lang, hindi kami healer, pero puso namin aba number one winner. Kinakanta ko ang hirap ng buhay, pero hindi ako bibigay. Maglolang lalaban, ahon din kahit ilang ulit pa madapa. Kung kailangan magpanggap na may kapangyarihan, di sige para sa kinabukasan. Dahil ang tunay na mahika, puso at tiyaga. Apo, tandaan mo to, hindi mo kailangan maging mayaman para lumipad.
lumilipad, no? Sa buhay minsan kalma, minsan sabog. Basta't magkasama tayo, pasok lagi sa banga. Kung talentang hanap nila, abay meron ako. Talent sa diskarte, sa kwento at sa pag-arte ko. Sa parlor man o albularyo show, lola mo to, hindi sumusuko. Kinakanta ko ang hirap-hirap ng buhay, pero eto kami, dala ko buhay na buhay. Maglola kaming hahakbang pataas, kahit maliit ang simula, taas no't lakas. Kapag may diskarte, may himala ring dumarating. Ahon kami, apo yan ang pangakong bit-bit namin. Apo, tandaan mo, walang hirap na hindi natin kayang lampasan, basta magkasama tayo. Ahon din tayo. Junie, kamusta? Sana napapakinggan mo ang kwento mo ngayon. Hindi biro yung pinagdaanan niyo ni Lola Pasita na mapunta sa bahay ng mga pamilya ng mga aswang. Kahit sino siguro ay matatakot at baka mabaliw kapag nangyari sa kanila ang ganong karanasan. Mabuti na lamang at nakagawa kayo ng paraan para makatakas at makasurvive. Doon pa lang hinahangaan ko na yung tapang niyo ni Lola Pasing. Imbis na magpanik kayo sa sitwasyon, nag-isip kayo ng paraan kung paano niyo matatakasan yung panganib na nakaabang sa inyo. Naiintindihan ko rin kung bakit ninyo piniling balikan ang masama ninyong gawain noon. Dahil mawawalan kayo ng tahanan at gusto niyo makalipat sa bago ninyong titirhan. Ngunit kahit baliktarin natin ang mundo, mali pa rin yung naisip yung paraan para magkapera. Kaya unfortunately, ang kinahantungan ay isang nakakakilabot na pangyayari. Ang mahalaga, nagsisisi na kayo sa inyong ginawa at nangakong hindi ninyo uulitin pa yung mga ganong gawain. Sa ating mga kaaswang confession, tandaan nyo, ang tapat at mabuting pamumuhay ang tunay na magbibigay sa atin ng kapanatagan at proteksyon. Bawat aksyon natin, mabuti man yan o masama, ay may kaakibat na bunga. Kaya palagi nating piliin kung ano yung tama. At bago ako tuluyang magpaalam, gusto ko lang mag-iwan ng paalala sa lahat ng nakakita ng ibang channel at nagre-re-upload o gumagamit ang aming content ang walang pahintulot. Huwag natin itong suportahan, sa halip pakireport ito upang maprotektahan ang aming mga orihinal na kwento. So narito ang mga opisyal na listahan ng aming lehitimong channel: Kwentong Takip Silim, Sityo Pangil, Sityo Bangungot, Aswang Diaries, Aswang Confessions, Aswang Radio, at ang pinakabago nating channel, Miss Amy Aswang Love Stories. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta. Muli ako si Miss Ligaya at maraming salamat sa inyong pakikinig.